Just a touch of your love is enough to knock me off of my feet. Oh, just a touch of your love. Just a touch of your love. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. At kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. So ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano magpalit ng pangalan sa YouTube channel natin. So, ayan, punta tayo sa YouTube. Ayan, YouTube app. Okay. Hindi maiwasan na maisip natin na papalitan natin ng ating YouTube channel. So, ayan. Click natin yung profile sa right side. At click natin yung your channel. Madali lang to guys. Hintay-hintay lang, okay? Click natin yung my settings, yung right side. Ito. Ayan, magkita natin yung pangalan natin, yung lumang pangalan na nilagay natin. So, may description. So, punta natin tayo sa click natin yung parang lapis. Yan. So, ilagay natin yung bagong pangalan na gusto natin. Halimbawa, ilagay natin YouTube, then yung last name natin, YouTube, love na lang. So, may nakalagay sa baba, 3 name changes allowed every 90 days. So every 90 days, dapat 3 times lang tayo magpapalit ng pangalan. Okay, pagkatapos, click natin okay. Okay, ayan. YouTube love. So, sa may description, pwedeng lagyan din natin yung description. Ano ba yun? I am YouTuber. YouTuber, blah blah blah. So, ganyan. So, I am YouTuber from anong place. Kayo na maglagay. Basta, sample lang yan. Okay, click natin okay. Okay, pagkatapos, tignan natin. Okay, na-change na natin. YouTube love. Simple lang guys. So, yun lang ang gagawin natin. Okay, thank you for watching. Don't forget to please click like and subscribe. Bye. See you in my next vlog. Bye. So, ulitin natin para makuha niya talaga. Ayan, punta tayo sa YouTube. Ayan, YouTube app. Okay. Hindi maiwasan na maisip natin na papalitan natin ng ating YouTube channel. So, ayan. Click natin yung profile sa right side. At click natin yung your channel. Madali lang to guys. Hintay-hintay lang, okay? Click natin yung my settings, yung right side. Ito. Ayan, magkita natin yung pangalan natin, yung lumang pangalan na nilagay natin. So, may description. So, punta natin tayo sa, click natin yung parang lapis. Yan. So, ilagay natin yung bagong pangalan na gusto natin. Halimbawa, ilagay natin YouTube, then yung last name natin, YouTube, love na lang. So, may nakalagay sa baba, 3 name changes allowed every 90 days. So,
So, every 90 days, dapat 3 times lang tayo magpapalit ng pangalan. Okay, pagkatapos, click natin okay. Okay, ayan. YouTube love. So, sa may description, pwedeng lagyan din natin yung description. Ayan. Ayan. Ano ba yun? I am YouTuber. Ay, YouTuber, blah blah blah. So, ganyan. So, ayan. YouTuber from anong place. Kayo na maglagay. Basta, sample lang yan. Okay, click natin okay. Okay, pagkatapos, tignan natin. Okay, na-change na natin. YouTube love. Simple lang guys. So, yun lang ang gagawin natin. Okay, thank you for watching. Don't forget to please click like and subscribe. Bye. See you in my next vlog. Bye.